bata lang sa tuwang so na usap ka defender na mauban na to o ato ang basta po nga pagtutundo na to. Okay, si Brother Shelby Adriatico Doriano Sr. Maraming salamat at Nikolay atong buutan o sa maapti kayo na bumarito. Mayroong bibigyan sa tanan. Mga igsoon, ang ating baruganang Kristiyano, tulog ng makamatukan, pinagi sa atong nabasa sa Biblia. Napingala siguro mga ano. Ang atong baruganang Kristiyano, hindi kang babasihan sa Biblia lagi. Yan ba? Tungkol kay mismo Biblia nagtugan na wala niya tanan ang mga kamaturan may tungkol sa Kristyanismo. Asa mo na natin nabasa? San Juan 21:25 sa ikinuniwan niya. Ang mga tiguhan ko ni Kristo, kung sulatun pa, nagkuro siya nga bisan gani ang kalimutan, hindi kayo kasundan sa mga sinulat. Kanya, sa may buhat na itong Ginoo. Pagpinagro o pagpalugro. Ginoo, ang Kristyanismo ay hindi lang may ganang nabasa sa Biblia na kumita. Kaya, igasunan ko na ni Apostol Pablo sa ikaduhan ko sa Donica 2:15. Lalo sa ikimunisan Pablo niya sa bawang kunting. Mga igsoon, baruch pa na nabaliguan o kunti ang mga tradisyon. Ramang ipuglo kanino pinagigwali na pinapa o sa sulat sa tupa. Dili ay panang tradisyon gibilig kanis, Biblia. Igsoon, kinain ko na yung tradisyon ng gibilig. Kantong iatake ni Kristo ng tradisyon. Kantong tradisyon, for example, sa mga Hudiyo na supak sa iyang pagtulunan. Sama pa nang tunay tradisyon ng mga Hudiyo na manulipas sila pagtabang sa ilang ginikanan kay batok po nila, dili na ko ni itabang sa ginikanan kaya ako manangyatag sa templo. So kung ang ginawa na, nagdasya sa tradisyon, may supak na siya yung pagtulunan. Kaya nagiginahan na sa bukado ang ginikanan. So kung may example sa tradisyon sa mga Hudiyo na wala ako ni Kristo, pero di tanang tradisyon bumilit sa atong Ginoo. Kaya sa Apostol Pablo gani, nagtuglo, nabisan gani ang baruganang Kristiyano tradisyon, nabahin lang gani sa duha. 2 Thessalonica 2:15 na sulat o wala masulat, tingin nila ba na lang. Ang akong mga ligalang Seventh-day Adventist, bato pa sa usang ka paring na professor ng Biblia, ngayon na ang Seventh-day Adventist kaakit-akit usap, kanabang magkadalikot mga tao. Ang tubag, tunod kay ginamit ko nila ang Biblia. Igamit nila ang Biblia, pwede pa sa mga kinaamas Biblia, ilang pagtulunan, imudo, katuluan. Pero atong imanan, hindi tanang mabasa sa Biblia, hinahanglan ako yapon mamatod. Ganoon, for example, last Biblia mabasa nga, sama pa namin sa dahil kasabutan, kung magkasala sila o sa ilang mamatod, mag-inaw silang hayop, isip bayad sa ilang mga kasalanan. Muna ang daang testamento. Pero kung abot ni Kristo, wala na. Ano man, kaya Ginoo gikamay naman sa ato mga kasalanan, o man ang iyang kamatayon sa krus. Di ba? Lain pa. Mabasa sa Biblia ang kanang tulig. Sa Old Covenant, kinahanglan yung ka magpatuloy kung nagpasakot ka sa katawan sa Diyos. Pero sa Bagong Testamento, iisa na tulian. Muna nga di na kinahanglan na tulig. Sa ato pa, dili kanang mabasa sa Biblia, atong yapon awaton mga Kristiyano. Pero, atong pa sa atong igalang Adventist, niya kanang
Sabado Veritas ng papahulay. Ipadayon ba na sa mga Kristyano? Siyempre, ay mga publikos Biblia na sa bago pa ang Christianity, ilang respeto ng ikapahulay sa mga Huyo. Diba? Kaya sa footnote sa Katilibaran ng Biblia ang Katoliko sa 2.11.27 ang footnote mabasa niya na ang mga kanaguhan kuno sa Iglesia sa unang panahon nagrespeto sa costumbres mo Huyo. Muna nga dili katingala nga tungod kay na pilit po nilang batasan sa daang pinuhan, dili katingala na ay costumbres mga Huyo na ilang gagawin sunod. Pero dili na napagtulungan ni Kristo. Sampol, kanang pagsili o kaon tugo. Kung basa ka sa mga pagtulungan ni Kristo, huwag kayo mabasa na si Kristo na dili yapon sa pagkaon tugo. Pero, sa Santiago, sa ilang Council of Jerusalem, iyan niya pong ikutlo ng pagtulana sa daang Covenant. Unang nagaingon ng ubang magbalas niya. Ang Veritas, hindi ko ang pagkaon ng tugo. Tingnan mo ng Santiago, ang asa gikan ni Santiago itong pagtulunana, gikan direktamente ni Kristo o gikan sa daang Covenant. Gikan sa daang Covenant kasi Kristo ang managmulanan, hindi niya po ipagkaon ng tugo. Ikalawa, kanang Sabado nga ipapahulay, pinuod ng ipadayon ginas mga Kristyano. When dunay mga tublis Biblia, tungod kay Kristo na, murang natin mabasa po na sa San Pablo, buhapin sa ipapahulay sa mga Hudyo, pero sa iyang tumong, aron pagkabig sa mga Hudyo, dili sa pagpanudlo na Sabado gihapon ang aton adlaw sa panagtigom kay wala ang tublis Biblia na si Kristo ang mga apostol, nanudlo na ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristyano, Sabado paghapon. Dili ba kung nabatasan nga magsangyaw sa adlaw sa Sabado o nga espesyal na pagkatigom sa mga Kristyano? Eh parehas karon kami mga Katoliko. Una mo ni magtrabaho sa Sabado. Nagsangyaw namin, pero dili ni mga Sabadista. Si Pablo, nagsangyaw sa adlaw sa Sabado sa ipapahulay sa mga Hudyo. Pero wala di siya manudlo na kanang adlaw sa Sabado, huwag yapon na ang adlaw panagtigom sa mga Kristyano. Kung ato ngayong tuon ng Biblia, Domingo na magyod ang espesyal na adlaw alang sa mga Kristyano. Kung sa Priba, balik na rin nato, 220 versikulo 7. Kung ibasi na ito sa pagkaon, magkapalutan na matas mga apostolis niya. Unong kaadlaw, trabaho, ikapito panunay. Yang anong naman na sila, katrabaho, adlaw Domingo na, natigo man na sila, natipik-tipik sa tinapay, o komunyon, unsa man ang komunyon, tuwat pagsimba na, adlaw ng Domingo nila ginuhat. Di ba? Huwag mo man ginuhat na mo sa mga Katoliko, adlaw Domingo mag-komunyon ni. Anong sa wayon man ni Ana sa mga Seventh-day na biblikal ba? Huwag labot pa, ang pagpamatuon sa adlaw sa panagtigom sa mga Kristyano, dili lang ang mapamatud-ani mo sa unang siglo lang, kung anong naas Biblia, ano? Kaya ang era of Christianity, from the year of the Lord, yung kagikan sa panahon ni Kristo, hangtod karon, iapin na ito na pag kanang sumada. Siguro pa sa mod, ang atong mga Seventh-day Adventist, ilang pamatudan, dili lang kanang naas Biblia. Kaya ano? Kaya ang Christianity nagpadayon, bisan pa sa ikaduhang siglo, ikatulo, ikaapat, ikalima. Ipamatuod nila na ang grupo ni Kristo nagpadayon giganang Sabado sa ikaduhang century, ikatulo, ikaapat. Mga iso, kung tanata sa history, duwagin na panagtigom nga, nahimog yung espesyal na alang sa mga Kristyano, kanaro maging Domingo. Research mo ang pinagayang Brunodes sa The Living Bible. Kung sa ikiingon niya, magsimba mo na si Juan, no? Sa adlaw sa Ginoo. O pinag-adlaw sa Ginoo, matod pa ni Obispo Ignacio, Domingo na, isa na sa Obispo Ignacio, doon na na isang buwan. Okay, so, unya, pagkabahan ni Kristo, atong gamitin, kung alam sa mga Kristiyano, panagtigong nila sa batong yapon, gano'n mong
pagkabanaw ni Kristo. Pagtigong sila, Domingo magina, buwan 2019. Unya, pagkasunod Domingo, katundaan na si Tomas, nagtigong gapon sila. Dahil ang natutulutanan niya, kung ang adlaw sa Sabado, espesyal na panagtigong gapon na sa mga Kristiyano, ganong magpakita si Kristo, adlaw ng Domingo, dili man Sabado. Diba? Sa adlaw sa Pentecostes, Sabado na to, Domingo, kung tinuog na kanang adlaw sa mga Kristiyano, Sabado gapon. Wala atong pinuputan ng ekson. Unya, kanus aba na dogmatize. Kanabang napaklano pag-ayo sa iglesia. Nga ang mga Kristiyano, dili na Sabado ang adlaw sa panagtigong. Domingo na. Niadtong Council sa Laodicea, niadtong 336 AD. Deklaro na nga ang mga Kristiyano dili na ang Sabat sa mga Hudyo nga ikapitong adlaw semana, kundi Domingo na adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kaya ngayon sila, hindi man mabasa ng Council of Laodicea sa Biblia, Tritas Tinod, mga pangibana, tungod ba kay dili mabasa, dili katuruan ng bawang Council? Pinaka-konsilyong Katoliko nagdeklara pinaka-basahon ng Biblia. Konsilyo sa Hippo, Carthage, sa panahon, ito kami memorize. Iksa na ito, Vatican Council, gatang pagdeklara pinaka-basahon ng Biblia. Nga nagdeklara pinaka-basahon ng Bagong Testamento ang daan. Wala ang nas Biblia, pero pinuod na. Ugunya, ang example sa konsilyo nga kinahanglan pauron ang una katong Council of Jerusalem kanang sa buwan 15. Nagibati sila. Nya, kay pamuno sa ilang gigamit pag-desisyon? Biblia niya, Biblia. Ano man, tututuyo niya sa Biblia, bagbuodaan kasamutan. Nya, sa Council of Jerusalem, wala kay New Testament. Kung sa'y gigamit sa mga apostol pag-desisyon, ang ilang autorite sa iglesia. Pagtungtingog di Pedro, ang unang gituwa na itong bisibuhin kung sa tubaba. Kuman sa taas kayo ng tugig, pagtingog sa unang papa, nga mao si Pedro rimong sa tanan. Ngayon, tulog kay si Obispo Ignacio, siya may kanang Obispo dito sa Jerusalem, ditasun ko siya, pero wala niya usma, isulto ni Pedro. Muli pa sa mga isuot, ang iglesia na ay kung posisyon, otoridad, huli kay Biblia lang. Kaya sa igingon niya sa Mateo 18. O sa igingon sa Ginoo sa iyang iglesia, ang inyong ituli sa yuta, ituli mo sa langit, ang inyong itugot. O yan, nakarabay pasahon ng mga Adventist. Kanang sinulat ni Cardinal Gibbons kung ako malino. Ang naringon ko na si Cardinal Gibbons kung ako mga suot pagbuklo sa ligamit sa itong mga katba. Sa Biblia ko no, wala'y mabasa litra por litra na ang Diyos nagpandot na ikan sa Sabado ibalik na linggo. Di modo, biblikang ng Domingo na panagtutod. Kung sa may atong kumaga na. Tinood ang ingo ni Cardinal Gibbons nga litra por litra wala'y mabasa sa Biblia nga ang Diyos nagdikta sa mga Kristiyanos na ipanmin ang Sabado na tos Domingo. Pero pangutala, ngayon, masahod mo na ito. Kaya ka ng pagpanmin na tos Domingo, buot mo na sa iglesia. Buot mo na sa iglesia. Wala'y mabasa sa Biblia tungkol kay kanang pagbanhin, kinaiya, dahil na sa simbahan nga iya gigamit. Ang inyong ituli, bulisunod pa, ituli na sa langit, ang inyong itulog. Di ba? O di ba sabot? Kanang dahon sa iglesia, sa Council of Laodicea, aprobado ito sa langit. Ano man? Laro ka na, ang inyong ituli, bulisunod pa.
kung itugot, inyo itugot na sa langit, sabi pa, kung tugot gani ang Ginoo, kita pa, hindi mo tugot. Diba? O huwag ka, hindi pwede ibalik Domingo. Asa na ba sa Biblia na hindi pwede ibalik Domingo? Implicitly stated, tunod sa kahon, na ginatag sa ni Cristo sa iyang simbahan, pinanglan, utahog na ng Adlaw Domingo, mga insulto na hindi na garo. Ano man, kaya kung hindi na ito naturuhan, huwag na pasabot, wala na yung kapuslanan ng gawin na ginatag ni Cristo nato sa iyang simbahan, ang inyong ibuli tumisulita, ibuli na kasalangit, ang iyong itudot usap, apila na rin ang pagpamasay ng sala, Juan 20, 19 nga ito sa 23, ang itagaan o gawin ni Cristo ang iyang mga unang parit ng mga apostol na bisan kinsa ulo mga sala na ilang pasayloon sa langit. Ang dili nila pasayloon, dili usap pasayloon, mo nang naikumpusal niya, patuloy ko naman siguro naikumpusal. Diba? Kaya ang ubang tinuruan, nagput pa na ng kumpusal sa pali, kinaano tuloy na bang sa Biblia, na sa Diyos rata, isugit sa itong sala. Tinuruan na, sa Diyos rata, musugit sa itong sala, kaya isa na may makapasay ng sala. Pero yung sa pagpaagi sa Diyos, sa pagsugit na ito niya, wala may pangutana. Juan 20:23. Ang pagsugid nato sa iyang mga ministro ng Resulta, ang pagsugid sa Diyos, gano'n ba? Ay itagaan na nito sa unang mga pari sa pagpapasay ng sila. Ang gusto ay mapasay ng sila, pinagis mga bakba sa mga pari. Deklaro kayo na niya, ayaw ang basa niyo ng Juan 20:23. Isang sala na inyong pasayloon na to. Ang dili ninyo pasayloon, dili usap nato pasayloon. Nakaroon, kung dili nato na isang pari, base anang Kristo ba? Pasayloon ba ito Diyos? Base anang Juan 20:23. Nagkinahanglan mo na butingog ni mga bata sa mga ministro sa Diyos ang pari. Kaya ang dili ko nila pasayloon, dili mo kung pasayloon ng langit. So, pasabot na, kinahanglan niya ay kung mangayot at pasayin sa Diyos, hindi kayo ka mabaypas sa mga ministro sa Diyos, kaya pasabot una na yung protokolo. Kata pa, hindi kayo maayo ng mudritso ka Diyos, mudritso ka sa Diyos, hindi ka maagi siyang pare, gano'n. Kaya pare, ginagakaan mo gamot, pag tumasayin mo sila. Kaya ang mudritso mo ng Ginoo, wala na yung authorized mudritso ka, pag tumasayin mo sila. Diba? Niya may pagili pari ang apostol. Masaha ang Roma 15:16, si Pablo pari. Diba? Niya ang simbahan nila, nasa piniliyang Buenos Aires, pinilihan si mga pari. Niya sa Roma 15:12, ining mga sakot, itawag mga pinili. Diba? Pinili na nagsugod na itong 1957, ang pinilis niya atong karuna, nagsugod na ng tupangunang siglo. No? Sa atong panahon noon, tugi kahit ang itutlog versikulos Biblia panangkong, parehas Iglesia ni Cristo. Tutuhon Roma 16:16, Iglesia ni Cristo, ang pangutana, sila ba ng Iglesia ni Cristo may pasabot nila? Kung kailangan ito na sa history, katulik na na, katong Roma. Diba? Panapon na tao pag-usap. Una ang mga katawan ni Cristo sa unang siglo pa. Gagawin bugyagan gabong pasabot pag-una ng tao. So, hindi ang nagawin natin, ang grupo na nagsugod panahon ni Cristo, hindi yung mga naging gano'n na awagay na natutod. Di ba? Ano, kaya pumutaw ng grupo niya, kung tinuod nga po na sila, kung nagkakante yung tutut ni Cristo, wala yung founder. Nasa Juan 16:16, usa ka panong usa ka magbalantay. Kaya, nalipay ko kay ang founder sa piniling nasod, ingat siya na ang original yung kiraan, pining katoliko. Wala masabot, pining Juan 16:16, wala nang katoliko. Pero ang pangutanan na ito nila, parang di Islam pasakot. Importante kayo ang pagpasabot sa tinuod na tundok
Dili kang mag-idya-idya ka o tundot ko ako mo daw. One, this exercise. Ibasa naman ako sa lagi, ito nga ako sa tuyo, kaya hindi ko kayo nito na importansya, ako. Kaya dito, balik-balik ko na ako, sa tugay, maunaw na kita, no? Ano man kay, sige na lang kita linggaw-linggaw, no? Ang pagtuho nato sa Christianity, dili nagpili lang bersikulo, no? Patumay ko, dili nato, bukluhan, di ba? So, one, next exercise, kung sige mo sa atong Ginoo. Ako, agunay ang mga karnero, na wala pa may sakot kining kurila. Terus apa ni diskutan di Kristo? Ya tuhunan siglo pa. Kung nagkakaroon na matangan ng sugdan pa man yan kung 1957. Ganun, sugdan pa man ni Ellen White na 1844. Nanaan na may buka naman yung sugdan ni Kristo. Diba? Kaya parang nakita na nato ang Civil Adventist dili ginatinood ka naman. Kaya nagsugod na dito ni Ellen White 1844 samtang ang Kristo. Yan tupaunang siglo Facebook na sa mga karnero nga naana. Sa iyang tuloy. Sige mo na, ako na yung mga karnero na wala pa may sakot niling tuwila. Kinahanglan ungkosag sila, ngandi, kung pamati sila sa atong tingog, kung mahimo sila usan na namang kapanon, ukos sa usat na pagbalantay. Kanawa, ang logic na tuwana, Bulbay naman nasugdan ni Kristo niya kiningang gusto ka tanong kubos o sa kamagbalantay. Nganong sugdan pa man ni 1842 ni Ellen White. Nganong sugdan pa man ni Philip Manalo 1940. Nganong sugdan pa man sa Mormons yatong 1830. 1957 sa atong mga isuro po yung nasod. Anong sugdan pa man? Nagugay naman na sugdan ni Kristo. Huwag niya, kung atong biglaan ng punduga, unsa may inunuan, unang 1-18-19. Katko ko ng lubiya, ani, ako nang nga po yung balikon, kay mura-gura, ano mo niya po na to? Lindaw-lindaw na niya po. May niya atong balikon, di ba sigla yung nakadurog, na, di yung naging balimutan, no? Unang 1-18-19, unsa yung inunuan, mga anak, kama, jadi po kong parayon, naklaro na, katulikos mo. Kaya naman, kaya ang mga natulong gituan niya mga anak, sa ito pa ang mga anak, may ano, ay, father. Di ba? Kaya kung dili pa ni katulikos mo, ingon ang ganda rin. Ay, so, di ba? Kapag mga anak, ingon rin, sabit kakay siya, father siya. Kung wala ang katulikos, ang itawag sa atong Inismo, mga kamong tatay o father. Dahil sa mga, muhula ang katapusan sa kalibutan. Natabuhog pa muna muangli ang kaaway ni Kristo. Mas karoon niya na ang ng mga kaaway ni Kristo. Isa na rin sila, rin sakit kayo, hindi pinagwala lang naman na ito. Busa, masiguro na ito na tuloy na nagiging katapusan. Ibulag na nato kining mga tawhana. Kaya hindi naman sila tinulog na sakot sa itong pundok. Kung tinulog pa nato sila mga tawhan, magpabilin upa sila ka nato, aba nangiyak sila aron na ilang nilo. Nga sila bilig tawhan nato. Kung sa puno ng ating Kristo, nagtong mubiya sa original na pundok na gitutong ni Kristo. Nagipasaputay sa mga apostol. Pangutana, mabigagin sa pililing nasod kay ang ilang founder na dundan na bagay nato, ang iling katuliko, mga original. Pangutana, anong wala ng pasapot? Buwan is ng size, kinanglan ng pasapot dali. Ikatulong, katong mga katuliko kanin ng kanila, anong ilang bigyan? Naklaro na, nalistin niya, nakatong bigyan, Antikristo. Di ba? Pero maging kaya importante kayo ng pagtulungan na. Balik ko na katapusan na yung pagkakana. Ang pagpasakot sa Iglesia, may panang-ini siya sa Panginoon. Di ba ang Panginoon, yung bawal ni Kristo ang panagbulag? Di ba? Yung bawal ang panagbulag. Ang pagpasakot sa Iglesia, yung nalala, yung bawal na atong biyahan. Kaya naman,
kaya sa kasakit at sa kalipay, bayan bigla pagdunungay. Dili rason nga ang mga problema sa mga pamilya, siguro na itong rason sa panagbulag. Dili sa naman ang ginawa. Ingana ginapon sa pagpasakot sa iglesia. Dili ganahan ang Diyos nga walang tagananis pare, walang tagananis sa iyang inimo. Yahan na ito. Kung sa may mabasa na sa Biblia, manitulog kung ingana nila nito, kung ito ganahan sa pinumatan sa mga pare. Kung sa may gitulog ni Kristo, yahan ba ang iglesia? Basahan niyo, Matthew 23, unang asko sa 9. Ang isang pulog ni hatag ni Kristo, kanahan kinuha ang mga autorisado, mga magtutuno sa balaod ng mga pariseyo. Kung sa igino ni Kristo niya, ayaw ninyo sunda ilang ibuwag, kaya wala ko na sila magsunod sa ilang ipanudlo. Puno iyang otoridad, kung pasunod ang ilan ng mga pagtulog ng mga turuan, pero ay nagsunda ilang ibuwag. Kaya pa sila magsunod sa ilang ipanudlo. Hinanahan sa atong panahon doon. Wala ka na isparit kaya wala ka pagmatan. Kaya alam mo nito, pagsunod na nila ni Kristo. Diba? Hindi, pagsunod na ni Kristo ang pagbuya. Kung sa ibiyaan, sumala sa Biblia. Pinaniya 18:4. Ang Babilonia kung ibiyaan, hindi ang isa na tumungan. Kung sa mga Babilonia, kung parang na, yaman sa sa lugar, yung isang puno sa nagawatan. Okay, sa daang testamento na agapoy, ito lang sa Babilonia, yung sa bagong testamento, ang ipunting ng Babilonia kung pagano nga Roma, natulala pa na Christianize. O na, nasa na, Babilonia, isimbolo na sa kadautan. Kung kasabot, anatong panungyaan sa kadautan, dili as Iglesia Katolika. Kaya Iglesia Katolika, wala marunto sa kadautan. Kung una may mga katolikong kadautan, kaya wala sila mo subay sa mga pagtulunan sa Katoliko. Ito mo sunod lang sila sa pagtulunan sa Katoliko, pagtulunan nila sila. Kaya dapat mo ba na, kung magtulunan ka, pagtulunan ka sa pagtulunan sa Katoliko, asa may tuganto, isa mo kayo ng tuganto na. Sana po niyo dito dula, ako ba rin ito si Dunga, dito sama. San Vicente Pereira, San Berizo of Abuna, bago ng Pino, dito kami Ruiz, pagkinasan mga Dunga nga, Burutan, Santos Katoliko, uy baga na, kung wala pa ng Ibunis dito, katadunga dahil ka Santos, pag-aot lang natin, ang mga nautan Katoliko na ito makita. Diba? Militas Katoliko, kung sinagong kayo ko ng mga Katoliko, manayas, iswan. Anong ganaw na itong ganaw? Di mga itong ganaw ng mga bulisan. Ngayon ko na ako. Habit, iyo, sasi, ito na iyo. Kaingon ka o magpagtawa ng bitulay? Abri na ang itong tutong sa inyo mga pagkakana. Mga sabara. Kaya bayan sa mga tao, siguro na lang mo ha. Kaya ang pumawatanan ka, kung sa YouTube sa matubag, hindi na tumutan, kaya utang na lang ka. Matipin. Ayun ito yung mga pulusan. Ngayon tutugtog na roon sa atong pumawatanan ko. Pwede atong previous na ba? Pwede? Okay. Mag-isip ko mga sa may pare ba? Ano ka makasal ko sa yung ginawa ko ko? Okay. Na, ano sa may naas na pare na anong ang bisal mo yun? Sa pare na, ano sa may naas pare yun na makasala ang kwa, dito magpapare ang Ako, masaro ng Biblia, no? Dito ko, station Mayroon ko ba ito, inuling diya ko sa mga Katoliko na dili magamit ng Biblia o tradisyon na yun, no? O na to be effective o katuluan, magkatulog ang Biblia para magayon ka na dito si tawa ng Biblia, no? Hindi ka mampisa ng paro, no? Juan Kapitulo 20 Versikulo 19 ganito sa 23 asa na ito? Wala mo ito, idea na
sa pagkakilo na niyagto ng lawa. Mabaway unang adlaw sa semana. Nagtigong ang nabinutan kung itrong kanalina ang puntangan kay naagpong pansulas panapuan sa mga nabiyo. Sa di po itong panayon, usap ko sa atong iglesia, ngayon ang gautan ng panagtigong ng Domingo. No? Kay kani, maklaro ba rin nato panagtigong Kristiyano ni? Noon nagtinuot panagtigong Kristiyano, kay wala'y kasaguro na katong mga nabiyo aning nga naulipos na ang tinuhan, puros po ni Kristiyano. Katong si San Pablo, mag-apul-apil sa adlaw, kapag sa ipatulungay sa mga nabiyo, tigo man ito sa daang religyo. Hindi pa natigong Kristiyano. Pinitigong Kristiyano yun, adlaw Domingo. Yun. Sa pagpagpulog na niyagto ng dawa, mamayroon adlaw sa sumana. Nagtigong ang mga dinunan, iprang pahalina ang tumpahan, kaya naagpos man sila sa pamatuan sa mga hubyo. Dunya, ikuna sa Jesus sa kaliwala nila tiyo. Mahilyo ta ang kalinaw. Uman sa kapasok dinili, iyang ipakita kanina niyang mga taon o iyang pilit. Nalipay po tayo ang mga tulungan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanina kabusan. Mahilyo unta ang kalinaw. Ingon nagpadala ako sa amahan, ako usap, nagpadala kanino. Musultin niya kini o kunya ihunta niya sa kaugilan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayuhan ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasay mo pili. Kung dili ninyo pasayuhan ng ilang mga sala, dili usap pili pasayuhan. Bani ang Kristo ng Claros Biblia. At unang mga pari, sa tinubuan ni Kristo na mga mga apostol, itagaan at labot sa pagpamasayon sila. Ini versikulo 23, Boni, larong tugan sa ilang pangatanan. Nagingin nyo, kung pasayuhan ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasay mo din. Kung dili ninyo pasayuhan ang ilang mga sala, dili usap, dili pasayuhan. Nakaroon, kung dili na ito isugit sa pari, ang atong sala, saan pagpasayuhan nila na ito? Diba? Oo. Kung pasayuhan ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasay mo din. Kung dili ninyo pasayuhan ang ilang mga sala, dili usap pasayuhan. Ang gano'n mo na lang natin, kapasig mo ingat sila, ano ba nga? Para iba na yung apostol. So, muna na itong Roma 15:16, no? Ako na lang kilala niya itong mga nagbuda para mag-completo na ang mga apostol pare, no? Roma 15:16, niya, ako na yung lapis para maklaro kita, no? Mga tinawag na niya kalungguti sa itong Bible series, no? Medyo sakit-sakit, pero tinuod lang o na pinanglang ato yung Roma, no? Roma 15:16. Hindi mo atong saluduhan ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili-ordyo. Nag-alagad ako inyong nga pare aron pagwali sa maayong balita na gikan sa Diyos. Sa unang buwan sa serdote, no? Hindi na itong trabaho sa siya. Sa serdote, pare, parehas nila, no? Pero mga nila dati, ingon kong gato nga ito ng ibasa, ingon kong iiyak na, ay dito na, pare, sa serdote. No na, sa serdote, pare, maura na, no? Kapagayan na, tumala ko, di ba sila? Maura na itong tumas, so. Ako ang gusto maroon ano ka na, nakapangkalag ako na ito sa inyo. Ang akong gusto nila ng isa ko na nagsultahan ako, bakit ito kung yung ipagparin mo sa social media. Okay, parang klaro na ha. Sige na ko pangkata na, Brad. Sa ako nasabtan ako si Victor Raron, kaya mangupisal ka sa pare, kaya kung dito mangupisal para sa kapatid. Kumala sa ito binasa. Okay. Brad, ganun ang nakikita ng kaanagan. Kali mga parang kasasala ang mga parang ako. Hindi pa rin pwede na mag-moderator sa pag hinulsong kami sa Ginoo o sa tao o sa ano mo. Ang tubag ng nani ko, sama na sa pamutana na ang sining lugaw na. Pero ang pamutana, tungkol ba kaya sining lugaw din yung makalipit?
ang tubag, ang sinihigit magalimpyo kung sino gamiton, kung sulit. Pero kung ino nang gawiran, isa pang bumino na, magalimpyo gano'n na. Tingnan na ito mga pare, hindi ito mo supat na ang mga pare bawal na makasala. Pero kung gamiton sila sa Diyos, kapag pumasay mo sila, ano hindi naman pwede, hindi pa gigamit din sila sa Diyos. Juan 20, Testimony 23, ito naman si Kristo nga, Mateo, si Pisa pa na, Juan, makasasala na sila kay mga tao, na sila. Pero anong giingnan na niya, sinuipan man niya sa Espiritu, bawatan niyo Espiritu Santo, bisan sa langit ninyo pasayloon, akong pasayloon, ang dili niyo pasayloon, dili asot pasayloon. So bisan kung magsasala na sila, dinigamot na sa Ginoo, hindi gamon kalibyo, hindi gamon sila kapamasayo, sama sa sinig, na bisan hugaw, kung imong gamiton pagsinig, matalibyo gato. Ginoo ko siya kung natungo, isa katong sa Romana mo sino kung isa ang ito mo dito pa. Kumala sa makita ito sa espesipos. Mga pare sa sibuti, isara. Kumala sa makita ito sa Itarong ko na, iwukot ko ng grabe ko lang rin pakamulit kay parang muli makandok. Ala. Sige nga. At binawat ko, ako na kapangatana mo ulit. Kung tinuod mo ka ng iglesia na itukod ni Kristo, ang akong pangatana ikadwa, sumala sa Matthew 26:4, nganong ang mga sasyoditi mo may na nagsabot-sabot sa pagpatay ng Kristo. Kung tinuod mo ka ng tinukod ni Kristo ng iglesia, mura na akong pangatana. Ang good things mga pari sa balang sa Biblia, sa ito lang na hibawan tuha. Katong mga pari sa daang tinuruan, katong Jewish religion, o mga pari ni Kristo sa Diyopulinan. Kaya mga pari ng nasbutan niya ang responsables sa matayo ni Kristo, mga pari ng daang tinuruan. Mauna ang mga pari nga wala mugawat sa Christianity. Ang mga pari nga ditumpot ramos katoliko, ang mga pari ni Kristo, sama sa mga apostol na katong ibasa na kasubuan, Biblia sa Biblia 23. So baliton ko, katong pare nga imong resbutan, pare ito sa daang religion, katong Jewish religion, dito mga pare sa iyong putingan, sa religion nga dito ko ni Kristo. Kana itong tibag, ito. Ang ngayon gabi, Ay hindi sa bukso. ang atong kasito itong mundo itong ang imuang tumang Juan 20, versikulo 22 na ang imuang pasalun din sa yuta, pasalun sa Pagkikulanan. Bakit pa, approach ko na ang pari sila ng Buddhist? Sumala sa pag-ibasa, ang mga apostol para ibas, kung anong mau may Roma, sabi sa matay nabasa mo sa matulay sa eskwatro so, naglaan na sila sa Panasayo, so, wala, lumay ka na mga matulog. So, kung na ito natubanon, wala pili na may tas, Juan irresponsables sa matay Kayo po yung sa Marcos, mga pusa ang nasawag kay Kabuk. ano ba? Unang kasana na ang tulungan Iwas sa sa buta na ilang sayo kita. Yes, kita sa para sa naso, unang ginasya na, normal. Puro po ang ganyan ang destiny. Labis po po siya na nasawag sa Kabuk. Isa mo na yung hihigan niya. O na nga, pamuta na o tinta na. Okay. Siguro, madalas mga texto basic. Correct me if I'm wrong, no? Kung minsan ako pagbasa ang ilo, no? Pasabot ka na siguro ang gingon sa Marcos Buskete na ang Diyos lang sa ilong sa lang. Basic, wala yung magingan, no? Ang tubos katoliko na, tinuod na yun na, ang Diyos lang ay matapasay ilong sa lang. Pero dito kabuod sa Diyos, kung iyang gamito na niya mga pare, pagpapasay ilong sa lang. So po, ang ginit ka po. Namasay mo ang Diyos,
pinagi sa mga pare. Nabuhay 20-19 So, buti pa sa Lord, ang Diyos noy na masayno, ginamit ang mga sinundo niya ginisbuta, ang mga pare. Kamula ito ba? Sigala. Kapay, lain? Okay, ano na'y pangutan na? Ayaw lang i-appeal ang mga napanulong ko rin ang mga naot. Pagtuloy yung mga ayaw. Ako rin mag-perfecto, parehas ito. Parehas ang mga pare. Pero bisa dulu itu konflikto orang kalah pendidikan sebenarnya ikan semula satu ekonomi itu lah untuk kita memberantas sesuai betul bagus atau yang ekonomi yang bagus itu mengingat satu perubahan seratus ayo begitu pak nanti perubahan seratus mata domingo nausap lang oras imbis mata domingo alas 12 sa orto na tulawna domingo naghapon pero bubalik ang oras buntag na no domingo sa buntag alas 6 na to alas 7 sa Arben Bupulog no DHDR sa AM 981 kilohertz 9 sa FM 94.1 megahertz sa internet teletuloy live stream na Arben Bupulog mag-uwit.com ngayon ay sa pagulunod na natay Bible study ko sa Catholic Faith Centers matag domingo din sa Vincent sa World 101 matag domingo buntag alas 9 lang po sa alas 12 so muna ito so ato sa iyato siguro ni Godwin kasi nato kayo sumitay ko na Bible Hospital masino ata sa atong pagkatawanon bawasan lang ang mayo salamat sa Espiritu Santo Amen. Okay, salamat po. Sa una atong pagkaludulit na unay consult consult ni Juan kasi Wilson na sponsor ni sa atong inutuloy na nito na makatabang ko sa mga kabataan din sa mga istorya. Adulis sila. Ngayon, ato ay pinundon na ato ganyan na diskutan kanang Panginoon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. O ang iglesia mao ang iyang lawas. O dito nagitawag ng mga fathers ko, si Kristo pa, amahan ng mga kapapasan. Mga nga si Kristo o ang iyang mga kapalayan, tunay katungkol mo, o mga na pare nga, ipasahin mo taga sa halang sa matala ng Espiritu Santo. Dili ang kaparian mo ipasahin mo na si Kristo mismo kasi lawas mo sabot mo sa lawas ni Kristo. Ayaw mo ito na kaya maayo na ito itong sangkuan na Biblia. Ngayon sa'yo matuwatoy malikon sa malingihan ko. Malingihan at sa madwa. Ang Diyos Amahan nagsubo ng nagkadilay na paano nangarap sa madwa. Dahil mo niya ipulaan na ako sa halat na mga tatero, hindi mga nagisunog ng mga katambo, ng mananak. Iluod na ako naman pulo na yung wala na, wala basta-basta, iluod na wala, ipulaan na siya. Kaya, sabi niya, ibayaw na inyong mga kamot sa manin, sa Isaias, grabe na yung mga istorya at isamahan nila niya nagpawagtang na sa mga daan na katundaan ng mga tulumanon. Ingon nila, sa diyang ibayaw lang yan ninyo ang inyong mga kamot. Dili na kumutanaw na sa pamayatay simbahan sa bado nga o mag-simba-simba tadlaw sa bado dili naman mga mati ino. Kung ingon na rin si Kristo mga kwan, Ngayon pasundan ni Kristo sa Ephesians 2:15, iwagtang na niya, ang buta ni pasabot si Kristo, ang balaod sa mga iyo, lakip ang mga kasubuan o mga kalagdaan ni Aron, gikan sa duwag ang mga kaliwatan na imo, diya kaniya, ang usapan kalitatawahan nga katawan o ingon, makapot ang palinaw. Kung sa po wala pa nagbahin-bahin, lain-lain nga mga kumbok, aron
Ano may kalinaw? Kaya na naroon. Makita, lain-lain kundo. Boros din yung pakyay. Gamingon ko rin ang iglesia ni Cristo kasi ang Muslim. Hindi na ginamahit ka mo na magkauyon. So magkauyon ka, sa iglesia na gitukod ni Cristo na makakasayon, kaya sa iyang mga kapalian sa iyang lawas, kasapot sa lawas, ang mga kapalian sakot sa iyang lawas sa iyang iglesia. Mga, ano kaya ako ang katapusan nga puno sa atong kuhan, atong mensahe diri, karon salamat kayo at hindi na matapos sa buwan panahon sa buwan ng session makasabado at mga Sabado alas 5 tamang sa Lasopsyon sa Tupanyo. Kaya matapos sa ninyo mga tungkol sa materiang pinuhuan na natin nagpasalamat ang Tupanyo itinap sa grupo sa Catholic Defenders ni Atong Sikulo. Kaya kasi nagpapulong sa tuwang Bible study dari sa Luma ng Diwan, makahatag mo panahon sa alas 10 sa Buntal, kung taman sa alas 11, sa pagpaminaw sa gustoon na usa ka turmer Pentecosta Pastor, may balik na sa simbahan sa Katoliko, mahatag sa testimony. Kasi makatambong ba na sa tuhan. Ito mga buwan-buwan din kasi makatambong ba. Pagkita ni mga sa inyo Pastor, Gornia Pastor, Gornia Casagales. Kaya nakalagay atos o magkakay na tao kusingkuyan, nagasalita ka dapat kusingkuyan kasi kung ay kanta na mahata na komisyon na mga pigiling nato. Mga balo, nalay mahata ito. Music, kaya sa mo bulong sa tapos. Okay. Kan basa ha? Busa na sayot gayud ko na.
So, salamat kayo. Isuan ko na nasod sa mamimot kayo na musika, no? May alam, ito ang guluma. Na ito ang napapagulungan dahil sa kusensya, sa pangawang lugar. Masamahan sa mga Espiritu Santo, sa mga ikabaran, nagkasalamat kami sa lahat ngayon, sa pagdaliyo na makawali, magkapaminaw sa mga santos na tulong sa matagusa din ni Kanado. Ito ba ang kinong dikusot na pusat kaliso na pagtulong na ni Kanado na kiniyang pa magmagasigon ito ba parang magumano sa umabot sa mga. Nalilagay ito ang panihupan ko na marami sa klasa sa Bible Association na liyanay kami na itabahan na kini magpabayan ng Diyos sa kanakura. Kung labi na yun sa pagkabot sa kanakura, sa pagila sa matulog ni Iglesia na dituto sa mga natin sa kalimutan. Ito ba, kawali kami ng mga kapasasala. Kawali kami na kaliwala sa pagkamakasasala, nakabagod kami o chance na kami mahilo ang ngayon diya sa mga tabahan. Kung labi na yung mga isuon na mo, wala din eh. Anong sa plaza, nagkakiguban na ako, kasi lang nakapunto sa toda, ganito, kung sa kanunay kasi. Kaya nang paayaw ko sa matang, anong ito mga pinagisiwala kasi Jesus, anong ginawang suman sa palabang, sumasang po sumasasa sa langit, Amen. Masamahan sa anak si Espiritu Santo, Amen. Tayo gabi ka na po sa good night na.